Pula.
Kami dumakit kay at di man isa din man ay na makabuang man ako maganda ini mo makabuang na isa makalabi ka oh ano gatan mahal man ang sa mga tulungan ay hindi mo kaya
Oh. Bueno, sa nguya ba yan ma nagbakal ki ayaw 5 sa para baso ko talon tan tinda mo kal ki suuring na nagdelivery uring ka ibang tao dito ha di malasan na nasa sa taas na ina mo akong hapon balikan ko nak ba ikong buka ina kan kaming pingon niya ko kanita ano siya pa kino ako man kalay man ni 400 tidak ko kaya magbayad din sa
email. Tapos binaya ka sa nakakakuha 72 to. Click ini na phone. Inubos pa lang sa katawan. Hala, kontra sa ate magkakatahaban. Bakubaro rin binte. Man biyan ano ang karakter na tuhan ko sabi naman
Pampit ang numero. Sampulo. 5,000. Punya siya nila kahapon. Kung siya nila pangabapan sa niya. Kumahay pa to. May le. Sira. Sira ulo. Alam ka ulo niya.
ano, trabaho ngayon. Pero ano ano nabi dapat bawal naghiraba galing ka sa naglawas sa lunes naghali talagang mauji ano kung trabaho trabaho sabi ko siya marin pag nag-apply ka dyan rin niya Linda kaya ba may assign mura kami kay Bling pwede mag-apply balik bagay kami mananggit kito huli kami hanggang alas para sa gusto Demi kung yung susiral na kung hain na ako sa mga ano agad nga ni
Ang sarap yan. Yung banyera. Uy, siguro ano ang ano. Okay ko ano. Kaya lang ko mo dyan po. Magbayad para bakal. Kasi at yung lamang para ba una sinabi kasi ang inanong nira. Panira na panagang ko nga pangyari banira ito. Kailan mo magpagbay sa banirang bangon. Sorry ako. Hindi ako nagbayad. Parehas ang punda ay bubukwa natin niya ang pakaban. Sibilin ang bilis. Pero sibilin da ay isa. Hindi tayo lang ako bilihan. Bubuo na yan. Siya bilihan ang buo. Imo ba ang kabangan? Tingin ba talaga ako? Para
Ganyan ka doon. Paano ba dyan sa resume? Dita. Ang layo ay dito. Ano ba ang ano? Ano mo? Na mga nagot ako sa ano sa RJ. Pag dyan. Sabi ko siya mong nagtrabaho. Balik ko mga atay mo. Ayun ako nag paano sige. So lagi dito. Ano eh? Mama na ako ma.
Cinema?
Yan pala naman yung mga pala na. Relax ka. Yung mga ano sa ano sa nang ano sa loob meron da may kuya tulak dapat tagay na ito yun dapat mo ayaw right daw kaya kami tao niya gumagit ano
Kumbaga sa tiyo na South ano, actual, napaisip sa akin, sabi mo na nagkipa na kira nito malaki kaya manisip naman na sa tindahan pag na-translate mo kayo tapos kaya ito baga eskwela na duman ako sa magiging ano talaga siya na ikaw rin magiging ano daw na national so ano ba tinaw
200